kung ikaw ay nawala ng lisensya, itong video na to is para sa'yo. Let's go! Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. Mga shy, it's Megan Dinasha Visayan. Welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung ikaw bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na, click the bell button para ikaw updated sa mga videos ko. So, ngayon mga shy is ipapakita ko sa inyo kung paano mag-duplicate ng PRC license. Kung nawala yung mga lisensya nyo or na iwan nyo yung mga pitakan nyo, tapos nandun yung lisensya nyo. So, ito ang dapat gawin mga shy kung paano makakuha kaagad ng lisensya sa isang araw lang. So, panoorin nyo to hanggang dulo. At kung ikaw ay nawala ng lisensya, itong video na to is para sa'yo. Let's go! Ayan mga shy, dito tayo sa Google Chrome. Pindutin natin yan. Tapos search natin ang www.prc.com. Yan sa baba. .gov.ph mga shy. So, pag pindot natin, so, doon tayo sa, ayan, lalabas yan mga shy. Pagkatapos ay scroll down natin kasi makikita natin yung may nakalagay na link mga shy. Scroll down natin. So, wala sa baba. Nandun natin yan sa medyo gitna. So, ayan. Yan mga shy. Click natin yung link na yan. Tapos, loading pa. Please wait. Pagkatapos mga shy, ito ang lalabas. Ayan, i-proceed na natin. So, yan pala ang lumabas na mga shy kasi naka-login ako. So, ayan, i-proceed lang natin yan mga shy. Tapos, hanapin natin yung select transaction. Ayan. Tapos, pindutin natin mga shy. Pagkatapos, lalabas na naman yan. Katapos mga shy, click lang natin yung proceed. Tapos, hanapin natin yung duplicate. So, pipindutin natin mga shy yung duplicate. Pag napindot na natin ang duplicate mga shy, ito ang lalabas. Yung requirements, select lang natin yung profession. Select natin yung nurse. Pagkatapos, select natin yung ilagay natin ang PRC license natin mga shy. So, fill up natin yan. Pagkatapos mag-fill up mga shy, lang natin, i-proceed na naman. So, proceed. Pindot na naman. Please wait. Then, click na naman yung proceed. Pindot na yung proceed mga shy. Dito tayo sa select preferred PRC. So, yung sa akin mga shy is sa Butuan City. Pinaka-last yun yung sa Region 13. So, scroll down lang kasi nandun yung PRC Butuan sa last part. So, yun yung pipindutin ko. Depende sa inyo kung saang PRC kayo branch. So, ayan. Tapos, scroll down lang to 50 yung babayaran mga shy. Tapos, yan, may schedule. Yung schedule mga shy, pwede ninyo yan, i-change. Tapos, kailangan yung GCash nyo ay may laman na 250 plus 8 na charge. So, dapat may 258 or 260 yung nyo, laman ng GCash nyo. So, ayan. So, ayan mga shy, pwede kayong mag-change ng select nyo appointment date. So, depende sa inyo or depende sa kung ano yung lalabas dyan. Yung PRC mismo yung magbigay ng schedule. Kung gusto mong mag-change, pipili ka lang mga shy. So, ayan, tinry ko lang na mag-change pero hindi ako nag-change ng schedule mga shy. So, after that mga shy, pag nakaproceed na kayo, click nyo lang yung GCash. So, ito, nasa GCash na tayo. Before tayo makapasok sa GCash, may magsisend na 6 digits sa inyo mga shy para ma-confirm yung GCash nyo. Ayan, mag-login na kayo sa GCash after nyo makalagay ng PIN code. So, ayan, magbabayad na tayo mga shy. 258 ang babayaran kasi may 8 pesos na charge. So, click lang natin yung proceed. So, after nating mag-click yung proceed mga shy, so, payment successful, yan po ang lalabas mga shy. Scroll down natin yan. Pagkatapos, pindutin natin yung back
back to merchant mga shy. After nating mapindot mga shy, please wait lang muna. Antay-antay lang muna tayo mga shy saglit kasi minsan naglo-loading. So click natin yung proceed. Pagkatapos hanapin natin yung kinlik natin. So paid na ang nakalagay mga shy. So kailangan na natin pindutin yung print document. So kailangan natin mga shy maghanap ng shop na may pwede makapag-print or makapag-photocopy mga shy. So bago nyo pala ipa-print mga shy, kailangan yung i-download. Katulad sa akin mga shy, in-open ko tapos dinownload ko tapos hindi ko nakita mga shy, nakailang ulit na ako mag-download mga shy. Ang gagawin nyo lang mga shy, tingnan nyo na lang sa phone nyo doon sa my files tapos open nyo yung my docs nyo. Doon nyo makikita yung gusto nyo yung i-print mga shy, kaso hindi ko na ipakita mga shy sa record, hindi ko na record mga shy. Ito nga pala yung mukha mga shy, yung pag na-print nyo na mga shy. After nating ma-print yan mga shy, so may check na nakalagay mga shy, chinikan yan mga shy ng taga PRC mga shy. Kailangan kasi natin kumuha ng affidavit of loss mga shy. So dapat yung chinikan mga shy, dapat nakalagay yan mga shy dun sa affidavit of loss. So ito yung papakita ko sa inyo mga shy, ito yung affidavit of loss mga shy. So yan yung affidavit of loss mga shy. Kailangan naka-attach yung name mo, middle name, registration date, tsaka number, expiration date, tsaka profession mo mga shy. Walang bayad yan mga shy kasi kinuha ko lang yan sa PAW mga shy. So after kong makuha mga shy yung affidavit of loss, bumalik ako sa PRC mga shy. So ayun, pinasa ko, tsaka may binigay akong valid ID, yung NBI yung binigay ko mga shy kasi wala na akong ibang valid ID. So nagantay lang ako ng ilang minuto tapos so ito na mga shy, dalawa na pala yung ID ko mga shy kasi yung pitaka ko mga shy may nakapulot tapos tinawagan ako mga shy, kaya yon sinauli sa akin. Thank you sa nakapulot kay Manong Driver. So hanggang dyan lang mga shy, sana may natutunan kayo mga shy. Uulitin ko mga shy, magdala kayo mga shy ng valid ID, at least isang valid ID, tsaka magpa-affidavit of loss kayo mga shy. So yun lang, tapos magpa-print. So God bless you all, bye bye.